Kay magandang gabi po sa bawat isa sa atin at salamat sa Panginoon sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral ng Kanyang salita at pagre-review po natin patungkol sa ating distinctive bilang isang iglesia dito sa Cavite, Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite. And itong distinctives na ito, ayun din ang ating pinagsisikapan na mangyari sa Davao, sa Iligan, sa Cebu, sa Kuwait at maging dito sa Bella Vista. Sa ating pag-start po, please turn with me to Matthew chapter 16, verse 18. Matthew chapter 16, verse 18. Ang sabi po dito mga kapatid, "At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kanya." May the Lord bless the proclamation of His Word tonight. Tayo po muna ay manalangin. Hilingin po natin ang tulong ng ating Panginoon. Salamat o Diyos sa gabing ito, sa pag-sustain ninyo sa amin, sa pamamagitan lamang ng inyong biyaya. At ngayon ang inyong lingkod ay magha-handle ng inyong salita. Naway ma-handle ito ng maayos at hindi nagkakamali, at nawa ay iiwas niyo ang inyong lingkod sa pagmamayabang, pagmamataas sa sarili, bagkus ang aming Panginoon lamang ang mapurihan sa gabing ito. At tulungan ninyo ang bawat isa sa amin na hindi malagpasan ng pagkilos ng inyong biyaya o Diyos. At saka sa mga manunood din sa YouTube at saka sa Facebook, tulungan ninyo o Diyos na mangusap din kayo sa kanila. In Jesus' name we pray. Amen. So, natutunan natin nung mga nakaraang linggo, mga kapatid, na ang bawat Kristiyano, bawat mananampalataya ay kabahagi ng isang common family. Ito po yung family of God. Ang local church ay isang napakagandang expression ng pamilya na yan. At bilang mga Christians, tayo po ay pinagbigkis together sa isa't isa. We are bound together in union bilang katawan ng ating Panginoong Hesukristo. At bilang members ng isang local church, yun ang mangyayari dito sa Bella Vista kung makavenant ito sa local church. At yun ang nangyayari din sa mga miyembro ng Herald of Grace sa Dasmariñas. Bilang miyembro ng isang local church, we are bound together by way of a covenant. Kasi, di ba, ang covenant po ang nagbigkis sa atin together. Bago tayo tinanggap as official member, meron tayong covenant or sumpa, or hindi ko alam kung ang Tagalog, tipan. Covenant na sinumpaan. We are a covenant community. And then, paano natin i-express ang ating family affection? I-express natin ang ating pagmamahal sa isa't isa sa pamamagitan ng pag-care sa bawat isa. At kung merong kapatiran na inuusig, as much as we are able, we are to defend one another. At yung pangangailangan din ng bawat isa ay atin ding alalahanin, mga kapatid. We are to be mindful of the needs of one another. Ito yung covenant community bilang isang iglesia. And sometimes, sa isang family, di ba meron pong hindi pagkakasunduan sa isang family? Pero ang hindi pagkakasunduan, hindi yan nagpapa-weaken, hindi yan nagpapahina sa ating pag-ibig sa isa't isa. Normal lang yan, meron tayong hindi na pagkakasunduan dahil hindi naman pare-pareho ang takbo ng ating utak. But it doesn't weaken the love relationship. Kasi ang pag-ibig, isa sa description ng pag-ibig ay patient, matiisin, forbearance, forbearing and forgiving. Na despite these differences, ay handa po nating i-sacrifice, minsan magparaya, alang-alang sa kapatiran sa iglesia. And ang pag-ibig din sa isang pamilya ay nag-iingat sa atin laban sa favoritism, jealousy, and envy, which is common siya sa mga family dito sa mundo. May mga students ako kanina, tinanong about sibling rivalry. Napaiyak talaga yung iba kasi talagang totoo yung sibling rivalry. Now, there should be no sibling rivalry in the Church of Christ. Diba? Na ito,
nagpapasipsip yan kay pastor. Walang ganon. Ang ating Panginoon, ang isang Diyos natin na ating pinaglilingkuran. Kaya tayong lahat ay isang katawan. And mahalaga po ito sa isang local church na meron talagang iba't ibang age groups. Mag-ingat tayo, samantalang komportable tayo sa ating mga kaedad, pero nagsisikap din tayo na makikonnect at makihalubilo kahit sa mga hindi natin kaedad. Mag-ingat po tayo sa tinatawag na segmented love, na ninineglect natin ang iba kasi ang kinakausap lang natin linggo-linggo is yung mga kaedad lang natin, yung mga kabarkada lang natin kung kumbaga. Now, hindi po. Normal lang po yan na meron po tayong mga ka-age group sa church, but we also take time to expand ourselves kahit sa ibang mga age groups. At ang atmosphere of segregation ay hindi naman siguro yan maiwasan sa isang church, no? Kasi iba-iba ang ano, pero dapat kailangang iwasan po ang atmosphere of division. Now, meron ding kabilang sa family na talagang different and unique. Napaka-unique yung kanyang case, napaka-different, pero hindi yan ang dahilan na hindi na natin siya iibigin. Iibigin natin ang kapatid kahit siya po ay tila baga naiiba. And if he requires more grace, diba, may merong mga kapatiran sa iglesia na nagre-require ng mas mahabang pasensya, mas mahabang pangunawa, we are willing to do that. And ang pag-ibig po natin sa isa't isa ay nagre-resulta po ito ng isang matamis na harmony. For example, please turn to Colossians chapter 3, verse 12 hanggang sa 14. Colossians chapter 3, verse 12 hanggang sa 14. Ang sabi po dito, mga kapatid, Colossians chapter 3, verse 12 hanggang sa 14, bilang mga hinirang ng Diyos, mga banal at minamahal, magbihis kayo ng kahabagan, ng kabaitan, ng kababaang loob, ng kaamuan at ng katiyagaan. Pagtiisan ninyo ang isa't isa, at kung ang sino man ay may reklamo laban sa kanino man, magpatawaran kayo sa isa't isa. Kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. At higit sa lahat ng mga bagay na ito ay magbihis kayo ng pag-ibig na siyang tali ng kasakdalan. Diba? Hindi naman itinatanggi ni Apostle Paul na nangyayari talaga yung time na meron tayong reklamo laban sa kanino man. Pero ang sinabi ni Apostle Paul ay magpatawaran kayo sa isa't isa. At ang standard ng kapatawaran ay gaya ng kung paanong pinatawad tayo ng ating Panginoon. Ganun din daw ang ating gagawin sa mga sabihin na lang nating nakapagbitiw ng salita na medyo nasaktan tayo. At patawarin natin. At maganda ding kausapin kasi baka naman ay hindi lang niya napapansin na siya pala ay hindi sinadyang nakapanakit na pala sa pamamagitan ng kaniyang salita. Merong mga ganun na merong nabitiwan na salita, nasaktan yung kasamahan, hindi niya alam na nasaktan na pala, and sa loob ng maraming buwan siguro, maraming araw, ay kinikimkim ng kanyang kasamahan, hindi talaga niya alam na nasaktan pala niya yung kanyang kasamahan, kaya mabuti talaga na kausapin upang maghari po ang kapayapaan sa loob ng iglesia. Love brings us to look to the good of the body. Kung ano ang ikabubuti sa katawan dahil sa pag-ibig, to the extent na tayo ay gagawa ng personal sacrifice, di na bali. Dahil ito po ang ipinag-uutos ng Panginoon sa atin. And this demands a deep humility. Kung meron tayong nakikitang kailangang pagtiisan sa ating kapwa, kailangan din nating suriin ang ating sarili. Kailangan nating suriin ang ating sarili kasi baka meron din tayong mga ginagawa or mga ugali na nagtitiis din pala yung iba sa atin. Akala natin tayo lang yung nagtitiis sa ating mga kasamahan. Baka naman ay meron din tayong mga gawi na sila man din ay nagtitiis sa atin. Kaya as we contemplate on these things, ay dapat ding magkaroon din tayo ng self-evaluation at pag-iingat sa ating sarili. Dapat merong humility.
mindful tayo sa nararamdaman ng iba, kaya isipin din natin ang ating mga ginagawa. At hindi lang tayo yung tipong ang ating sarili lang ang ating iniisip, yung ating nararamdaman lang ang ating iniisip. Hindi po. Sa loob ng iglesia, it's the brethren. Yung love ourselves, given na yan eh. Di ba sa greatest commandment ng Panginoon, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Yan ang command. Naibigin natin ang Diyos higit sa lahat. And then pangalawa is, love your neighbor as you love yourselves. So, given na yan, na inibig natin ang ating sarili. We are not commanded to love ourselves. Given na yan. Kumbaga, nandyan na yan eh. Iniibig talaga natin ang ating sarili. But we are commanded to love God and to love our neighbors as we love ourselves. And itong pagtingin natin sa ating kasamahan sa church, hindi tayo selfish, nagkikreate ito ng attitude of generosity, na mapagbigay tayo. Kasi kung nakikita natin ang pangangailangan ng iba, it will also follow that we will be generous to their needs. For example, 1 Corinthians chapter 13 verse 5. 1 Corinthians chapter 13 verse 5. Nasabi po dito, hindi magaspang ang kilos, pag-ibig yan. Hindi magaspang ang kilos, hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan. That's love. Ang pag-ibig ay hindi pinipilit ang sariling kagustuhan, hindi mayayamutin. Anong ibig sabihin ng mayayamutin? Naiinis. Nagagalit. Ha? Magalitin. Magalitin. So, hindi mayayamutin, hindi nagtatala ng mga pagkakamali. Yun po yung pag-ibig. Grabe no, mataas pala ang standard ng pag-ibig. Kasi yung selfishness, sarili mo lang ang iniisip, kahit maliit na bagay na nakakapag-irritate lang sa'yo, lalakihan, pinalalakihan. May mga taong ganyan eh. Maliit na bagay ay pinalalaki. If you are selfish, your world becomes confined to the narrow sphere of yourself. Yun ang mundo mo. Sarili mo lang ang nakikita. All that you care ay ang nararamdaman mo. Yung inner circle mo lang. Concerned ka lang sa mga tao or mga bagay na merong direct effect sa buhay mo. And everything is considered in terms of I, me, mine. What about me? Pero ang pag-ibig na tunay ay nag-i-enlarge po sa ating puso. At iniisip na rin natin ang iba. Ang pag-ibig ng Diyos ay ang standard, ay ang kanyang pag-ibig na hindi niya ipinagkait ang kanyang anak na si Jesucristo na ibinigay niya sa atin. Kaya ang pag-ibig ng Diyos ay nagtuturo sa atin na maging selfless. Selfless. Ito yung characteristic ng early church, di ba? Ay pinagbibili nila ang kanilang meron sila at ipinamahagi sa lahat ng mga nangangailangan. That's selflessness. And we are to be a loving community. Mahaba pala yung review na na-google natin, no? Sa ating lesson last time. Ngayon ay mag-proceed tayo sa ating next na lesson. Isang distinctive ng ating iglesia, ang Herald of Grace, is that we are a covenant community. Covenant. Meron pong tipan. Meron pong panunumpa na ating pinipirmahan sa harap ng Diyos at sa harap ng mga tao bago tatanggapin ang isang kapatid bilang member ng iglesia. So, ngayong gabi ay aralin po natin ang dalawang bagay, the essence of the new covenant, at pangalawa, the formation of the church. Papaano nabuo ang New Testament Church. Papaano po inumpisahan ang ating Panginoong Jesus. Balik po tayo sa ating teksto kanina. Matthew 16 verse 18. At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa kaniya. So, kailan ito binanggit ng ating Panginoon? Binanggit ito ng ating Panginoon bilang tugon sa naunang pahayag ni Apostle Peter. Ano ba ang sinabi ni Peter sa Matthew 16:16? Sabi ni Pedro, sumagot si Simon Pedro at sinabi, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. In other words, itinayo po ng ating Panginoon ang kanyang iglesia sa matibay na katotohanan na ipinahayag ni Pedro. Hindi po si Pedro ang bato.
ang Pedro ay yung matibay, ang bato ay yung matibay na katotohanan na ipinahayag ni Pedro. Ano ba ang matibay na katotohanan? Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Yun po ang bato. The confession of Peter. And eventually, Jesus Christ is the rock. Kasi si Kristo ang kinonfess ni Peter. Hindi po si Peter ang rock. Si Peter, sa Greek language, it means stone. Now, merong palusot yung iba dyan na sa Aramaic language daw, ang Cephas daw ay rock. Ang ibig sabihin, hindi naman naisulat ang New Testament sa Aramaic. It is written in Greek, and the Holy Spirit was pleased to translate it as Petros, which means small stone. Kung talagang ang banal na espiritu ay tumutumbok kay Pedro bilang bato, ay tinawag na sana si Peter as Petra. Hindi naman Petra ang tawag kay Peter, ay Petros. Ibig sabihin, small stone. So, nobody can argue on the basis of Aramaic language because the New Testament was not written in Aramaic. It is true that the common language of Jesus Christ, probably nung nangaral si Jesus, ang kanyang ginamit ay Aramaic. It is possible na ang language talaga na ginamit nila sa Palestine at that time was Aramaic. But when the New Testament was written, it pleased the Holy Spirit to use Greek language instead of Aramaic. So we can never argue on the basis of Aramaic. On the basis of Greek language, that Petros means stone. So, ang nakakagets lang po nito ay yung mga nag-aaral ng theology, but I believe that the explanation is simple enough na manawaan po ng bawat isa sa atin. So, ang iglesia ay itinatag ng ating Panginoon sa Kanya mismo. Siya ang bato na ipinahayag ni Pedro na lumabas sa kanyang bibig. Huwag po talaga nating ilagay sa tao ang pundasyon ng iglesia. Ang pundasyon ng iglesia, si Jesus mismo. And all of the passages in the Bible refers to God as the rock, to the Lord as the rock, and Jesus Christ is the rock. Bakit ipipili talaga na si Pedro po ang rock? Hindi po. In other words, Jesus would build His church upon the great profession of Peter. Now, sa lumang tipan, ito po yung essence ng New Covenant, mga kapatid. The Church of Christ is built upon Jesus Christ Himself. Sa lumang tipan, ang ating Diyos ay tumawag ng tao para sa kanyang sarili. And it was identified as the nation of Israel. Diba, bayan ng Israel? Ang bayan ng Israel, ang bansa ng Israel, ito po yung na-identify as bayan ng ating Panginoon. Pero, sa bagong tipan, na-expand po ang covenant people ng ating Diyos. For example, Jeremiah chapter 31, verse 31 hanggang sa 34. Sino na ang kasama ng bagong tipan? And by the way, ang bagong tipan, tinawag na bago dahil hindi po siya katulad sa lumang tipan. Diba? Kung katulad siya sa lumang tipan, ay hindi na lang siya tatawaging bagong tipan. Kaya nga tinawag na bagong tipan dahil meron talagang pagkakaiba sa lumang tipan. Jeremiah 31, verse 31 to 34, narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Huda. Hindi katulad ng tipan na ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang kunin ko sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. Ang tipan na kanilang sinira, bagaman ako'y asawa sa kanila, sabi ng Panginoon. Sa lumang tipan, paano ba naging member ang isang tao sa lumang tipan? Sa pamamagitan ng pagiging anak ng Hudyo. Diba? Biological child of Jewish parent. So, magiging member ka sa lumang tipan kung ikaw ay may dugong Hudyo. Diba? At ang initiation ng pagiging kasapi nila sa Old Covenant ay ang pagtutuli. Pero, kaya nga, automatic na kung ang isang tao ay Hudyo, kahit siya ay napakasama, member pa rin siya sa Old Covenant. Katulad ni Manase, katulad ni Haring Ahab. Di ba, mga masasamang tao, King Saul, member sa Old Covenant. So, ang Old Covenant, mga kapatid, ay mixture ng
believer and unbeliever. Sa New Covenant daw ay hindi na ganun. Hindi na ganun. Ang sabi po dito, ngunit ito ang tipan na aking gagawin sa sambahayan ng Israel pagkatapos ng mga araw na yon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban at aking isusulat iyon sa kanilang mga puso at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Sa bagong tipan daw, ang lahat ng magiging member nito ay tunay na nakakakilala sa ating Panginoon. Kaya ang church ay maingat sa pagtanggap ng member. Dapat ini-interview. Tinitiyak na sila ay nakakakilala sa ating Panginoon. Verse 34, at hindi natuturuan ng bawat isa sa kanila ang kaniyang kapwa at ng bawat tao ang kaniyang kapatid na magsasabi, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala nilang lahat mula sa pinakahamak sa kanila hanggang sa pinakadakila, sapagkat patatawarin ko ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na alalahanin pa, sabi ng Panginoon. Ang mga elemento ng lumang tipan ay conditional. Di ba sila ay niluwa sa bayan ng Israel, naging bihag sila dahil hindi sila nagpatuloy sa tipan ng ating Panginoon, kaya pinutol, conditional. Sinira ng bayan ng Israel ang tipan ng Panginoon sa kanila. Pero sa New Covenant, ito po ay unconditional. Ibig sabihin, ang silyo ng bagong tipan ay hindi po nabubura. Ang silyo. Parang ano yan eh, parang kung ikaw ay, di ba, kung ikaw ay magbenta ng baboy sa palengke, ang ginagawa ng mga nagbebenta ay sinusugatan yung baboy ng blade. Meron pong marka. At kung maghilom yon, permanente na po yun. Ano na yun? Nakatatak na po yun sa kaniyang balat. Ganon po ang silyo sa bagong tipan. Hindi na po nabubura. Sa lumang tipan, talagang nabasag na. Nabasag. Matthew chapter 26. At ang silyo ng bagong tipan ay ang dugo ng ating Panginoon. The seal of the new covenant is the blood of Christ. Yung seal ng old covenant ay yung blood ng mga hayop. Taon-taon po nilang paulit-ulit yung dugo ng mga hayop. Matthew chapter 26 verse 28. Sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Kaya every time na tayo ay magpartake ng Lord's Supper, reminder po ito ng Diyos sa atin patungkol sa bagong tipan na siniliuhan ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Now, paano ba itinatag ng Diyos ang kanyang iglesia? Pangalawang punto, the formation of the church. Paano itinatag ni Kristo ang kanyang iglesia? Well, binili ni Kristo ang kanyang iglesia sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo. Acts chapter 20 verse 28 yon. At iniingatan ng Panginoon ang kanyang iglesia. Ang tinutukoy po ni Jesus dito ay ang church universal. Universal church. Ibig sabihin, lahat ng mga tunay na mananampalataya sa buong mundo. Hindi natin nakikita, hindi natin nalalaman, but they are part of the universal church of Christ. Pero, kung babasahin po natin ang Biblia, pag binabanggit po ang salitang church, tumutukoy ito ng maraming beses, mas marami pa nga, sa local church or local assembly. Local church. Local assemblies. They are called covenant community. Ang esensya po, ang katangian po ng isang lokal na iglesia is that ito po ay katawan ng mga mananampalataya na nagsasama-sama together for the purpose of worshiping and obeying the commands of the Lord Jesus Christ. Ang isang lokal na iglesia, katulad ng Herald of Grace, ay isang katawan. It is a community of faith. Ito po ay grupo ng tao na they are bound to one another as the body of Christ. Kumbaga, meron tayong covenant, tipan sa isa't isa. Ito po yung heart ng church membership. Ang local church is a group of believers bound together in a common commitment. Meron tayong common commitment. Kaya nga, bago tatanggapin ng isang tao bilang member, pipirma siya
sa tipan na kaniyang sinusumpaan. Meron talagang commitment, mga kapatid. And it is expressed by way of covenants. Say for example, yung Charleston Association noong 18th century ay nagsasaad, a particular gospel church consists of a company of saints incorporated by a special covenant into one distinct body. Meron tayong tipan na sinumpaan eh. And meeting together in one place for the enjoyment of fellowship with each other. And by the way, isa ito sa mga items ng covenant nating sinumpaan eh, na tayo ay mag-spend ng time sa isa't isa for fellowship. For the enjoyment of fellowship with each other and with Christ their head, in all His institutions, to their mutual edification and the glory of God through the Spirit. Diba yung isa sa pinirmahan po nating sumpa or tipan is that matapat tayong dadalo sa mga stated meetings and gatherings of our church. Kaya nga si Ate Jo, kahit malayo dito sa Cavite, ay talagang nagbabiyahe linggo-linggo papuntang Tondo sa biyaya ng Panginoon kasi doon po siya member. And lalong-lalo na sa Lord's Supper, di ba, stated gathering for the ordinances of the church, ay talagang doon talaga. May mga time siguro na bibisita siya sa atin, pero ang kanyang commitment po ay doon. Kasi meron pong tipan kasi. Meron pong tipan. Ang covenant po, yung covenant of membership, ay isang mahalagang aspeto yan ng mga reformed churches. Yung kasaysayan nating reformed and Puritan history, over 400 years na pong pinapractice yung covenant membership. Covenant membership, we really take it seriously. Ayon pa kay Anthony Shute, pero ang spelling po ng Shute ay C-H-U-T-E. So ayon pa kay Anthony Shute, yung kanyang libro na Baptist History, kasi pinapractice ito ng mga Baptist. Ang Presbyterian, nagpa-practice din ito. At ibang mga evangelical churches. Ayon kay Anthony Shute sa The Baptist History, from English sect to global movement. Yun yung pamagat ng kanyang artikulo. Ang sabi po niya, local church covenants are a second important source behind confessions of faith for understanding Baptist identity. Kasi Baptist identity na talaga sa mga Baptist ang covenant. Na seryoso talaga yung membership acceptance ng isang local church. So ginagamit po ng mga kapatiran nating mga Baptists ang covenant bilang isang paraan to promote holy living and accountability in the church. 'Di ba? Isa sa ating tipan na pinirmahan is that matapat tayo sa ating family worship at matapat tayong dalhin ang ating family sa church. So, kung ikaw ay padre de pamilya, talagang gagawin mo yan kasi katungkulan mo yan mula sa salita ng Diyos na ating in-enshrine sa pamamagitan din ng ating covenant. Yun po. So, ginagamit po ito bilang accountability. Meron din tayong sinumpaan or pangakong pinirmahan na tayo po ay dadalo sa mga stated gatherings in the church, kabilang na yung worship at yung prayer meeting, na magkukontribute din tayo para sa pangangailangan ng iglesia, practically. So, church covenants serve to promote and support the idea of a regenerate church membership. Kasi ang number one na sentence sa covenant is, having been brought by the blood of Jesus Christ. Having been brought to the saving knowledge of God. Diba? Yun talaga yung pinakaunang feature po ng ating covenant. And this is at the heart of our church. From the beginning of our existence, noong 2013, yun po yung official covenanting. I started laboring in Dasmariñas 2008, but the church was covenanted in 2013. And this has been the practice in the history of the Christian church for over 400 years. Nakakalungkot nga lang, marami sa mga churches na hindi talaga nagpa-practice ng membership covenant or church covenant. Marami pong loose membership. Ang ibig sabihin ng loose membership, matagal nga lang dumalo, ituturing na member. Dahil porket matagal na dumalo, member na kaagad. Abay, mahirap yun. Mahirap yun. Attender ka lang, member ka na kaagad.
you should be interviewed and you should sign the membership covenant sa harap ng Diyos at sa harap po ng mga tao. Seryoso talaga ito. Let your yes be yes and your no be no. Kung ikaw ay pumirma sa covenant, in the sight of God, you are bound, duty bound, conscience bound to really fulfill that covenant. Parang kasal lang yan na hindi mo talaga babasagin ang covenant. At kung babasagin mo ang covenant ng kasal, meron talaga yang consequence, mga kapatid, mga kaibigan. At sa mga wala pa sa Panginoon, kung ikaw ay nasa labas ng covenant with God, di ba? Paano mo malaman ang isang mag-asawa na matapat sa covenant of marriage, matapat sa isa't isa? Hindi talaga titingin sa iba. Magiging matapat talaga sa isa't isa, di ba? Yun po ang covenant of marriage. So, ang ibang mga tao hindi naman kasama sa covenant ng dalawang nilalang na mag-asawa. Walang third party na maging member ng covenant na yan. Dalawa lang ang member ng covenant na yan. Di ba? Yung husband and wife lang. Wala talagang third party. Problema kung mayroong third party na manghihimasok. Sa covenant of marriage, dalawa lang. Sa covenant din, sa spiritual covenant, dalawa lang. If you are not covenanted with God, kung hindi ka kabilang sa covenant ng ating Panginoong Jesucristo, kanino ka napabilang? Kay Satanas. Diba? Kaya nga, malalaman mo kung ikaw ay matapat sa covenant mo with Satan. Number 1, ayaw mo sa Panginoon. Ayaw mong sampahin ng Diyos. Wala kang heart para pakinggan ang salita ng Diyos. Wala kang heart upang paglingkuran ng ating Panginoon. Normal lang yun. Kasi saan ka ba na-covenanted ngayon? Si Satanas. So ano ang inaalok ni Satanas? Mga kalayawan dito sa mundo, kasalanan, pleasure, lahat ng mga makamundong gawain. Doon ka covenanted with Satan. Huwag kang mag-imagine na ikaw ay nasa ating Panginoon. Gayong ang nagmamanifest sa buhay mo ay malayong-malayo sa ating Diyos. Kahit aangkinin ng bibig mo that you belong to Christ, but the output of your life is totally different from the biblical description of those who are covenanted with God through Christ. So kung ang buhay mo ngayon ay inilalarawan sa unbroken pattern of sinfulness, wala talagang heart, wala talagang appetite for the worship of God, walang appetite for the Word of God, walang appetite to exalt the glory of God, walang appetite para sa mga tao ng Diyos, my friend, kung sino ka mang nanonood ngayon sa Facebook, you are outside of the covenant of Christ. You are outside the covenant community of Christ. You belong to the covenant community of Satan. You belong to the covenant community of Satan. That is why you are faithful to the kingdom of darkness. That is what repentance is all about. Na ikaw ay tumalikod, talikuran mo ang kaharian ni Satanas, iwaksi mo ang kaharian ni Satanas, pagsisihan mo ang kasalanan mo at lumapit ka kay Kristo, lumipat ka kay Kristo. Doon ka makipagtipan kay Kristo. Aminin mo na ikaw ay makasalanan, tumawag ka kay Kristo, sapat ng kanyang dugo at katuwiran. At ang kaligtasan na ibibigay ni Kristo ay hindi lang kaligtasan mula sa impyerno, kundi kaligtasan mula sa pagkaalipin sa kasalanan. And that is why ang mga kabilang sa New Covenant Community of Christ ay mayroong bagong puso at bagong isipan dahil inukitan ito ng salita ng Diyos. Ang salita ng Panginoon, ang batas ng Diyos ay isinulat sa puso at isipan ng lahat ng mga members ng New Covenant Community. That is why people of God are no longer comfortable with sin. Meron na talagang struggle. Nararamdaman nila yung war. The flesh wages war against the spirit. Kaya nararamdaman na nila. Meron na talagang struggle ang isang Christian life. Nawala naman sana before. Merong struggle dahil nandito pa tayo sa ating laman at ang ating laman ay nakikipaglaban sa espiritu. Nakikipagyera sa espiritu.
So, kung ikaw ay wala pa kay Kristo, kaibigan, naway kinonvict ka ng banal na Espiritu, tumawag ka sa pangalan ng Panginoon, lumipat ka mula sa kaharian ng dyablo patungo sa ating Panginoong Jesucristo, at ikaw ay kanyang tatanggapin, ikaw ay kanyang ililigtas. Tayo po ay manalangin. O aming Panginoon, salamat sa mensahe ninyo sa gabing ito. At naway, nangusap ito sa bawat isa sa amin. Ang patungkol sa pag-ibig sa isa't isa, sa loob ng iglesia, at ang patungkol sa tipan na aming sinumpaan sa inyong harapan at sa bawat isa dito sa aming iglesia. At tulungan ninyo kaming maging matapat nito, o aming Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.